So how do you increase cash flow? It's not about how much money you will make, but how much you keep. So marami po ako nakakausap, kahit 100,000 yung iyong kinikita, no? Kung ang pamilya mo naman walang disiplina, like kung nasa abroad ka, usually, uh, yung iba, syempre, malaki naman kinikita, talagang walang control sa gastos, 100,000 din ang gastos, no? Wala rin naiipon. So, Naintindihan ko, no, sa sabi na keep ni Robert Kiyosaki, kasi galing din to kay Robert Kiyosaki, eh, na pag sinabing keep, hindi lang yung mag-iipon ka. Ibig sabihin, cash flow nga, eh. Ibig sabihin, yung kumekinita kang 10,000, di ba, pwede mo uling palaguin yan sa business. No? Pwedeng dumoble yan. No? Kaya, ang dami po talagang, ano, matututunan dito sa IMG. So, know where your money is going. So, again, kailangan talaga itatrack natin yung mga gastos natin. I-list up natin. Spend less and save more. Of course, kapag ka nakakatipid tayo, mas marami tayong naiipon. Apply the prosperity formula. So, make sure, no, nakapag-save tayo kahit 1,000 per month. And become a business owner. So, pag naging business owner ka, mas lalaki talaga yung cash flow mo, mas lalaki yung kaya mong ipunin. Okay? So, 10,000, maliit lang po yan. Pag business owner ka, yung extra mo na save, maliit lang po yan. Become an investor. Of course, sino po ba ang mas nakikinabang ng investment ngayon? Murang-mura. Siyempre, mga business owner pa rin. Kasi malaki yung pang-invest nila eh. No? So, tayo, kung kahit gano'n tayo kagaling sa mga workshop, kung hindi tayo nagbe-business, hindi tayo hindi natin ini-workout yung cash flow natin, 'di ba? Kinukuha lang natin sa salary natin 1,000 per month lang. Yan. Hindi natin naman ma-maximize yung uh, market or yung galaw ng ekonomiya natin, no? So become a business owner and become an investor at the same time.